Centro Mall, Antipolo, manunod tayo ng gaganapin na Barber Battle Antipolo 2023. So manunod tayo yan. May tatlong category sila, fast paid, tsaka traditional and then hair tattoo. So ang daming mga kalahok ngayon. Ang daming mga kalahok ngayon. Ando si Fran. Sino kasama mo? Sige. Ang daming kalahok. So nakikita siya kaibigan si Bruce Barbero. Andito. So, ang dami-dami sila dati para din sa may likod. Hindi ako sali. Mga maniligaw lang ako rito. So, andito yung mga kaibigan guys, yan. Ang daming tao, papakita ko sa inyo. Yan. Mga nag-attend, din mga nag-participate. So, ang dami-dami yan sila. Ayun, sila Daddy Barber, marami yan sila. So, yan guys. Susubaybayin natin mula na pag-start ng battle hanggang sa pagbatapos yung battle. So tingin ko guys, masaya to. Ang daming tao talaga. Nakakatuwa. Siguro mamaya pupuno tong venue na to. Kaya guys, tignan natin mamaya kung sino mananalo. So siyempre, congrats natin. Mag-picture na rin tayo. So yung kasama kong kalahok si Barber Chad. Barber Chad! Ayun o, pugi yan. Hanip na yun, no? Panalo mo na, iuwi mo na. Panalo na! Oo. Magmangingisal kami. Magmangingisal kami.
Sali po kayo sa gilid. Barber, yan. Get closer kayo. Parang, ayan. Dito naman. From Zamboanga. Ay, hindi ba? Dito ka. Second. Sino ba dito? Dito. Dito ka. Ayan. So, picture po tayo. Together with, may request all the judges. Sa baba po ang mga judges. Sir, dito po tayo, sir. Ayan. Ayan. Baba po tayo, sir. Okay. Alright. Eyes on the camera. And 3, 2. Asa na yung ibang judges? Alright. All the judges are in front. 2, 4, 5. Kulang ng isa. Ayan.